So last month was Love Month and matagal ko nang naiisip gawin to because I can see a lot of you are trying to do yung intimate weddings. For today, tayo ay gagawa ng DIY. Tama ba? DIY. Yes, correct. DIY na wedding look using affordable brands. And ang ating inspirasyon ngayon ay walang iba kung hindi si... Charan! Nakikita niyo ba? Charan! Si Alex Gonzaga. And the reason si Alex na yung pinili ko is that yung wedding niya, if I'm not mistaken, talagang, tama ba? Talagang sa bahay lang. Tama ako, di ba? Ako, sa bahay lang. So, talagang sobrang intimate niya. And so, kung peg niyo yung ganun sa bahay-bahay lang, di ba? Parang sala lang, akala mo nag-fiesta lang tayo sa bahay. Then, this is it. We are going to do this DIY fresh, inspired by Alex Gonzaga. First things first, tayo ay mag-lip balm. Importante to. At kung anong lip balm yung bet nyo, go lang. Hindi kasi enough, nawawala yung mga lip balm ko dito. So, ang gagamitin ko ngayon yung Glossier. Pwede rin pala ito. Siyempre, favorite ko tong lip balm. Itong Laneige Lip Sleeping Mask. Hindi talaga siya like lip balm, pero pwede mo tong gamitin pang pang prep lang ng lips. Siyempre, kapag wedding, di ba, hindi mawawala ang kissing scene. Kung parang nagbibitak na semento yung nyo, labi nyo, di ba nakaka-turn off yun? So, kailangan lahat ng parte ng mukha mo fresh. So, habang nakababad yung lip balm, sisimulan na natin with the primer. So, nakapag-moisturize na ako ng face, huwag nyo rin kalimutan yung proper moisturization or moisturizing. Yung moisturizing ng face ninyo, kailangan well-hydrated. And so, pumili din naman ako ng primer. Ito yung bago. This is from Happy Skin. Ito yung kanilang Rescue Me Sun Gel Primer na may SPF 50 PA++++. So, I don't know if you can see. Ngayon ko lang ito gagamitin. Pero ito yung primer. So, ganyan-ganyan lang tayo. Lalagay lang natin siya sa face. Ay, nice. Ang akala ko parang, siya, clear siya. But since nga siguro kasi may SPF, no? So, parang, I doubt na kayang maging clear. It's just that, itong sa primer na to, since this is my first time using it, napapansin ko, parang siyang parang nagsiset siya to powder, and then parang meron siyang namumuo-muo. So, let's see up close and personal kung paano natin to aayusin. Ito, nag-work siya. Yung i-brush-brush mo lang yung excess. If you want na hindi siya mag-white cast, use 2 shades of foundation. Isang foundation na medyo dark and isa namang foundation na magmamatch na sa skin mo. So, unahin ko yung medyo dark para talagang medyo makover yung parang, yung pamumuti. But for my foundation, I will be using itong L'Oreal Infallible because, syempre, kung wedding ninyo, number 1, iiwasan nyo na masyadong mag-transfer siya sa mask, and also you want your makeup to last a while, definitely, di ba? So, L'Oreal. Ang problema ko lang sa foundation na to, it's too yellow for me. It's too warm. So, pag ganun, i-correct nyo na lang, let's say with a blue lipstick. I'm not sure kung everyone has a blue lipstick, but just in case meron kayo, then go ahead, mix a little para lang neutralize yung kulay. Yung puff na gamit ko, ito lang yung mga puff na makikita mo sa CC cream para mas full coverage, at saka para mas set talaga, parang nakadiin talaga yung foundation sa mukha mo. Parang dikit na dikit siya. I am going full coverage para kung gusto nyo like photo ready talaga or para talagang magtagal. So, eto na. Tinotodo, bigay ko na. Kasi mas madali naman kung prefer ninyo na huwag masyadong full coverage, then of course, bawasan nyo na lang yung base. Ang key, para talagang fresh ang inyong makeup look, kailangan bright yung face ninyo. So, L'Oreal Infallible Concealer ulit ang aking gagamitin. As always, kasi ito talaga yung favorite kong concealer, the reason why ilalagay natin to on the center of the face. Ito yung mga kapag pa-brighten para talagang fresh. Yun ang key. So, pag sa tingin ninyo, medyo maputi, okay lang yan. Once again, okay lang yan. Kasi base pa lang naman ito. For the powder, isa-set natin yan with the Ellana Minerals na loose powder na kulay white or translucent. We never know. Ngayon ko lang din ulit siya magagamit. With the same puff. Ito na ang aking ipang-set. Usually under the eyes. Sa kilay, importante yan kasi pag naglalangis ang kilay ninyo, syempre ayaw nyo naman ng dewy-dewy ang kilay, diba? So, iset din yan. Kailangan pala talaga light powdering lang kasi cream blush pala ang naihanda ko dahil itong cream blush na to ay may kinalaman kay Alex. Ito muna tayo sa kilay. Since well-defined yung brows niya, I chose, of course, my trusty Squad Brow Mascara with fiber in the shade Taupe. So, I will just follow my natural brow shape and then medyo i-overline ko lang ng konti. Ito talaga yung pinakamurang brow product na nakita ko na talagang nagtatagal at saka sobrang perfect ng shade niya. I-check nyo na lang din yung link sa baba, pero just in case na ma-sold out siyang mabilis,
Then, ang alternative ko dito ay yung L'Oreal Infallible din na brow liquid. Kasi yun yung gamit ko before this. But then, nung na-discover ko nga, tapos ako, it works. I like it. Yes, I love it. Defined brows come through. So, pwede na tayong pumunta sa eyeshadow. Nung tinignan ko yung look ni Alex doon, it's more of like a warm brown na hindi siya masyadong smoky, but there's depth into it. So, dalawang palettes ang gagamitin ko. Yung isa from Squad Cosmetics. Ito yung kanilang Squadlet Mini Palette in Sneaky. And also para may lightness naman, itong BLK Love Story Bridal Collection in the set Nude. So sisimulan ko muna of course with the base and sisimulan ko with this shade right here from BLK. Pwede kayo gumamit of course na eyeshadow primer. Pwede na naman concealer if you want. So sa akin nag-foundation na ako and nag-powder na ako, which makes it easier to blend, which is perfect. So blend it all over the lids, ganyan. Ayan, ang bilis. Ayan. Tapos, konting brown. Itong parang reddish brown right here. After the eyeshadow, magla-line na tayo ng lids. And this is from Easy & Co. Ito yung kanilang eyeliner duo in the shade dark brown. And of course, I will go for dark browns because gusto ko nga na fresh lang yung wedding look ninyo. Kaya dapat parang light, subtle colors lang tayo. This is actually not so subtle. It's almost black actually. But it makes a huge difference kapag nagre-register siya sa camera or kapag natatamaan siya ng ilaw because sobrang harsh talaga ng black liners. For sure, nakaka-pressure talaga to. Ako pa nga lang na yung events ko na, kasi naman lahat naman talaga ng events, ako yung mag-makeup sarili ko unless, let's say yung event, let's say shoot, na may makeup artist doon, of course, magpapamakeup ako. But most of the time, I do my own makeup. And nararanasan ko yung parang, bakit ganito, bakit iba, ba't ganyan. Siguro out of pressure lang, mas naiba. So make sure lang na kung anong style mo sa pagme-makeup and if love mo yung style na yun, then go for it. Doon ka na, push ka na doon. Sorry guys kung nag-iiba-iba kami ng lighting. Ito po ay natural light at pa-sunset na ng almost sunset pero nakakasilaw pa rin ang araw. Kaya windang na windang kami sa change ng lighting. Ang gamit ko itong eye meme na all about contouring. I super love this because yung shade niya, perfect. Feeling ko ako, pag nag-wedding kaya ako, what if i-cut crease ko kaya? Cut crease! So yan, don't forget, ganyan, contour din sa cheeks. Kung ang pinoproblema ninyo ay ang inyong pisngi, ganyan. Tsaka para define din. Tapos itong two shades na to, itong light and itong almost dark, ito naman yung ating ipag-nose contour. Aminin, ayan ang prioridad ng iba. So, diba, pak? Sumobra yung sa akin, Wait lang, i-blend natin. Now it's time for the blush. And I specifically chose itong Easy & Co. in collaboration with Alex Gonzaga bilang siya nga ang ating inspirasyon. At ito yung shade na Stunner at saka Good Girl. So this is a mix of pink and parang dark peachy shade. At ang placement ng blush, ilalagay natin yan dito sa sa gitna. And again, since ang blush nga, mabilis yun mag-fade pag nasa balat na. So, okay lang na medyo iputok mo yung blush ng very, very light. Huwag naman to the point na parang sobrang pula mo na, diba? Pero yung sakto lang para kahit hindi na kayo mag-retouch all throughout the day, may kulay pa din yung pisngi ninyo. Nakakaloka, bumigay na naman yung isa naming camera, guys. So, paiba-iba na ng lighting, paiba-iba pa ng camera. And then, for my lips, another Easy & Co. product. Ito yung multi-crayon in the shades Burnt Taupe, which is this shade. At saka itong Slow Dance. Itong Slow Dance kasi ito yung lighter, parang peachy, pinky shade. Ito yung advantage ng nag-lip balm. Madulas ang labi. Tapos itong Burnt Taupe, dito lang natin muna ilagay sa gitna. Para lang maghalo. Parang ginawa natin sa blush kanina. Parang isang pinkish tone and then isang orangey tone. Tapos pinagsama natin. I-blot nyo siya pag gusto nyo siyang mas tumagal. At saka pag gusto nyo siyang mas full coverage. So blot, tapos layer, blot, layer. Ulit-ulitin nyo lang yon. Well, normally, isa-set natin yung face natin with a translucent powder. But, I will be using itong Squad Cosmetics Starlight Baked Highlighter. This is in powder form din. At ito yung ipang set natin para may glow yung mukha. So, gagawin ko, kukuha lang ako ng stippling brush. And then, mawawala na naman yung mga salamin ko. Ito pala.
And then, ito yung ipang set natin sa cheeks. Simulan natin dito sa highest points para doon nakafocus yung highlighter. And then, tsaka natin siya dalhin sa buong mukha. And then, of course, finishing touch mo ang iyong lashes and make sure na sa look kasi ni Alex, medyo dramatic yung lashes niya. Meaning parang may thickness talaga. So, I chose itong Nippon lashes in Bellini para talagang oomph ang iyong lashes. And then, of course, ang glue din na gagamitin natin ay by Nippon. Bet ko tong brand na to kasi accessible siya. Tsaka, sobrang tibay talaga ng glue nila. Favorite lash glue ko talaga siya. Tapos kapag ganyan, for example, may puti-puti, di ba? Yung sa waterline nyo, balik lang kayo dun sa eyeliner. And since eyeliner duo naman yung sa ACN ko, pwede nyo gamitin yung liquid part para talagang ma-perfect yung line. Kukulay ko lang siya sa waterline. Pwede nyo rin gamitin yung black sa waterline. Meron ding black na shade ito. Ayan. Dito naman sa taas, yung liquid. And then, para mas voluminous ang lashes, gagamit ako ng mascara. This is the Vice in collaboration with Anklutes. Itong Super Mega Ultra Curl Mascara. And ang gagawin ko is, ilalagay ko lang siya sa pinaka-roots. Para mag-isa yung natural kong lashes doon sa false lashes. And at the same time, magkaroon siya ng volume pa. Last but definitely not the least, of course, huwag niyong kalimutan iset yung makeup nyo with a makeup fixer. I will be using the So Natural All Day Tight Makeup Setting Fix. And igaganon ko lang siya all over the face. Konti lang naman. And then, let it set. Paypayan ninyo, patuyuin ninyo. Sa buhok, since naka-ponytail lang naman siya doon, like super easy. Ganyan lang siya. Ayusin ko lang siya. Parang igaganon ko lang yung hair ko. Yan. So, ang gagawin ko, gagamit lang ako ng hairspray. Tatry ko din hanapan ito ng link kung meron siya sa Lazada or sa Shopee. Tinan nyo guys yung hair loss ko. Yan. Nahihikawan pa pala tong butas ng tenga ko. Sa tagal ko nang hindi naghihikaw. Ito na guys, ang ating final look. So this is your DIY intimate wedding look inspired by Alex Gonzaga using affordable makeup brands. And I will also be making a version na yung high-end or professional if you really want yung kung gusto nyo gumamit or kung yun yung mga brands na ginagamit niyo. So I will share that video soon. But enjoy this look, guys. And I hope na magawa ninyo. And congratulations if you are getting married anytime soon. And congratulations kung gagawin nyo yung sarili nyong makeup because sobrang hirap nun. Yung product list and links, ilalagay ko yun on the description box below. At kung meron kayong mga comments, feel free to drop them on the comment section below. I'll see you guys on the next vlog. Bye!